Hello at welcome sa Art Collection Station. Ngayon ang re-reviewin natin yung figure na madami ang nag-iintay, yung Iron Man Mark IV from ZD Toys. Madami yung excited sa figure na to dahil ang ganda talaga ng lineup ng mga ZD Toys. Tapos ito na, dumating na siya sa wakas. Pero before natin start yung review ng Iron Man Mark IV, intro muna tayo. Before natin i-review si Iron Man mismo, check muna natin yung box ng figure. Medyo iba yung ginawa nila ngayon, hindi na siya yung malaking Iron Man kagaya nung sa Mark III. Ito yung box ng Mark III. Ang ginawa nila, yung image mismo ni Iron Man. Tapos dito Iron Man 2, yung sa movie kung saan siya lumabas. Mark IV, Marvel. Tapos dito may mga Chinese na nakasulat. Dito sa side, Iron Man Mark II, same lang din dito. Dito yung Mark IV top, yan medyo metallic na red or maroon, ganda ng color. Tapos dito sa likod, yan yung landing pose ni Iron Man. Tapos dito may nakasulat na Iron Man Mark II Mark IV. You are buying Mark III. The previous Mark III Iron Man is very nice. So this is nicer. Joke lang, hindi ko alam na, hindi ko naiintindihan kung ano yung nakasulat dyan. Ayan, dito kung ano-anong ibang mga information, may cellphone number, hindi ko alam kung cellphone number yan. Tapos ito, yung logo ni Disney na pinapakita na ano talaga siya, licensed by Disney. So, original siya, hindi siya third party, hindi siya bootleg. Tapos ito, Zongdong Toys. So, yun pala yung ibig sabihin ng ZD Toys, Zongdong. So ngayon, nakita na natin yung box. Ito pala, yung dito sa unahan, maganda siya kasi ano siya, yung parang embossed siya. Ayan. Ewan ko kung nakikita nyo na yung style na ginawa nila, hindi siya yung nakaprint lang basta dun sa loob. Pati ito, embossed siya. Kaya yung packaging nila talagang ginagalingan ni... Ayan, pati din pala ito. Embossed din pala yung dito sa gilid. Pati ito. Yan, kaya ginagalingan talaga ni ZD Toys yung packaging niya. Tapos yung sa loob, ito, hindi nila inulit yung dati. Pakita ko lang din sa inyo yung dun sa Mark III. Pagka tinignan nyo, parang yun din eh. Pero pagka pinagtabi mo, iba yung design. Yan, magkaiba sila ng design. Ang ganda, hindi tinitipid ni ZD Toys yung mga action figure nila pagdating kay Iron Man. Ayan o, ibang-iba yung design. Ito, may bolts pa dito. Kasi ito may silver, dito wala. Yan. Next time, i-compare natin yung Mark IV at saka yung Mark III. Pero ngayon, mag-focus muna tayo kay Mark IV. Before natin reviewin si Mark IV, i-check din muna natin yung accessories niya. So, ito yung kasama niyang mga accessories. May 3 sets siya ng hands. Itong isang to at saka ito, halos same lang din sila. Ang pinagkaiba lang nila, ito yung ginagamit niya para dun sa repulsor blast niya. Na yung kamay niya, ayan, iba yung lagayan ng peg. Yan, para nakaangat yung kamay niya. So ito, yung wala yung peg hole dito. Ito yung naka-close pa. Ito yung may peg hole. Yan, para pwede nyo ilagay yung effect part. Ito. Tapos yung effect part, 4 din siya. 2 sa kamay, 2 sa paa. Check natin yung details ng kamay. Ito, maganda yung details niya. Yung pagka-metallic niya, metallic red, makintab talaga siya. Ito lang medyo may ano lang, yung sa akin medyo may mga paint smudge lang ng black, pero okay lang naman siya. Tapos ito yung sa kamay, ayan o, yung detail niya, ang ganda. Kaya hindi mo sinasabing tinitipid tayo ni ZD Toys. Ito, same lang din siya, may butas lang yun dun sa gitna. Ang pinagkaiba nito, ito yung naka-open din yung hand, pero ito yung relax na open lang. Ay, ito pala, sorry, ito. Ito yung naka-relax lang siya. Ito, ang pinaka-difference niya yung dito sa back, yung part na to, ito, yung part na to, wala dito sa kabila. Mamaya, papakita natin pagka kinabit na natin doon. Tapos may kasama siyang stand, flight stand. Ito, nakasulat dito, Iron Man Mark IV. Kaya, dami mo ng extra hands, dami mo ng effect part, may stand ka pa, sulit na sulit talaga. Tignan na natin ngayon yung details ni Mark IV. Tignan nyo kung gaano kaganda yan. Habang tumatagal, mas ginagalingan at ginagalingan lalo ni ZD Toys
Ayan, ang ganda ng detail ng mukha niya. Ayan, yung helmet. Maganda yung paint. Maganda yung paint details. Pulidong pulido talaga siya. Tapos, hindi nila ginawa na same mold lang siya nung sa Mark III. Talagang ibang mold talaga siya. Tapos yung sa shoulder pads, ayan, tignan nyo yung sa shoulder pads niya. Ayan, ito yung medyo matulis na siya. Ayan, maganda yung design. Pero ako, mamaya, papakita kita sa inyo sa articulation kung ano yung parang medyo nagiging problem nito. Ayan, pero check muna natin yung details. Ang ganda nung, yung sa lines kasi niya, nilagyan nila ng black na parang panel line. Para talagang lumilitaw, nagpa-pop out yung design. Kaya ang ganda nung ginawa doon ni ZD Toys. Ayan, sa shoulder to. Ito, yung sa bicep area. Ayan, ang ganda oh. Tapos dito, yung sa arms. Maganda siya. Sa chest part, yung arc reactor niya. Ang ganda ng arc reactor niya. Tapos dito, may details din siya dito oh. Tapos hindi lang siya basta gold na paint. Kung makikita nyo, may color black siya na mga lining dun sa loob. Kaya talagang, yun lang, ito parang may paint chip yung sa akin dito. May chipping yung ano. Ito, yung panel lines dito. Tapos dito sa chan area, yan, yung gold, ang ganda ng pagkaka-line ng gold. Tapos dito sa gitna, yung black. Ayan, litaw na litaw siya. Tapos yung sculpt niya, ang ganda. Ang ganda ng sculpt ng ginawa dito ni ZD Toys. Tapos dito, yung sa parang flares niya. Ito, sa thigh area. Yung dito, mas manipis na yung dito ngayon compared dun sa Mark III. At saka, mas payat yung paa niya. Mas sleek yung design ni Mark IV compared kay Mark III. Yung sa kamay, yung ito, yung dito niya. Iba na din yung design. Sa back, ito, ang ganda ng back. Tapos ito, no-open, color silver na yun nandun sa loob. Kumbaga, kita mo yung internal organs. Yung internal parts ni Iron Man. Kayo, kung gusto nyo namang i-detail pa siya, pwede nyo namang i-paint ng black yung ibang parts dito sa loob para mas mukhang mas realistic pa siya lalo. Ito, check nyo pa yung details dito sa may puwitan ni Iron Man. Yan, ang ganda talaga. Kaya kumbaga, para sa price niya, ako, sulit na sulit talaga ako sa price nito. Yung price range nito, nasa around 1,150 to 1,300. So, depende na lang kung saan kayo makakakuha na supplier. Kaya sa details, sa paint, out of 10, ako, 10 out of 10 ako sa kanya. 10 out of 10 ako sa kanya. Kung i-rank ko sa paint and details. Dahil sobrang ganda talaga. Kumbaga, laging nababanggit ng iba na para siyang hot toys. Para talaga siyang maliit na hot toys. Ngayon, i-check naman natin yung articulation niya. Sa articulation, halos same lang din naman talaga sila nung mga nauna na ZD Toys na Iron Man. So, neck, ingat lang kayo pagka yung minumove nyo siya kasi pagka yung tumatama siya dito sa mga parts na to, pwedeng mag-scratch yung paint. Kaya, masisira yung paint niya. So, neck, left and right, kaya. Yun lang sana yung i-improve naman ni ZD Toys next time. Yung pwede mong itingala yung ano, yung sa may tilt up yung sa neck area. Sa shoulders, yung dito pwede mong i-pop. Ayan, pwede mo siyang i-pop ng konti para mas may additional movement ka. Ball joint yung, parang ball joint siya dito. Ayan. Tapos yung sa shoulder pads, yun lang. Ito dito medyo nalilimit kasi ito tumatama. Itong part na to, tumatama dito pagka inaangat mo siya. So, ayan, medyo, pero okay lang naman. Hanggang dyan, pwede nyo siyang itaas. Pero maganda yung ginawa nila na separate piece talaga to. Para at least may option kayo. Para mas may additional movement talaga siya. Tapos ito, bicep swivel na 360. Tapos ito, pagka yung, ewan ko not sure kung sa iba ganun din. Pero ingatan nyo yung pag-bend ng elbows. Kasi noong una ko siya nakuha, medyo matigas yung dito. Huwag nyo siyang basta na lang biglang pipilitin kasi baka mamaya biglang maputol. Ang gawin nyo, kasi noong una, nung nakuha ko siya, ito lang yung nagbe-bend, yung dito ayaw. Huwag nyo pipilitin ganun, samahan nyo ng tulak dito para safe lang. Ayan. Para hindi siya yung mabibigla.
Yan. So, yung bend niya hanggang ganyan pwede. Tapos ito, naiikot lang siya. Yun yung purpose kung bakit yung sa kamay, yung isang alternate na hand niya is wala ito. Wala tong part na to. Sa body naman, may diaphragm movement siya. Yun nga lang, ingat din kayo kasi pagka ginagalaw nyo, baka tumama-tama dito, magsascratch yung paint. So, pwede nagagalaw siyang ganon. Tingala, pwede, tungo. Tapos, pwede nyo siyang iangat for additional movement. Pwede nyo siyang iangat for additional movement. Sa lower part naman tayo, ito, pwede nyo, wag nyo siyang basang hihilahin. Ang gawin nyo, ayan, nagagalaw siyang ganyan. Tapos, at saka nyo siya ibaba. Kasi baka mamaya pagka hinila nyo, masira yung joint. Kailangan igagalaw nyo muna siya ng ganon. Bibend yung ganyan. Tapos pwede nyo nang ibaba. Tapos may upper thigh cut. Pwedeng itaas. Kumbaga, kung hindi nyo ibababa yung sa dito, sa thigh part, hanggang ganyan lang. Pero kung ibababa nyo siya, ibababa nyo ganon, magkakaroon siya ng additional range ng movement. Tapos double jointed yung knees. Tapos may ankle rock. Ngayon, palta natin yung sa hands niya. Ito, pop nyo lang. Pag pop nyo, ito yung sinasabi ko kanina. Yung may option kayo kung same lang din yung open na hand. Pero ito, yan, pagka gusto nyo naka-straight yung kamay, ito yung gagamitin ninyo. Straight lang yung kamay niya yan. Parang naka-relax lang siya. Pero kung gusto nyo yung mag-repulsor blast siya, ito yung gagamitin ninyong kamay. Yung dito yung kabitan. Para pagka kinabit nyo, yung kamay niya nakaangat. So, kabit natin ito. Itutusok nyo lang naman ulit. Madali lang naman. Malambit lang siya. Tusok nyo lang ito dito. Tapos, yung sa paa, ayan, may peg hole para dun sa effect. Ayan, pwede nyo ikabit siya dito. Tapos ito din, pwede din yung sa pagka lumilipad siya. Ito yung hands niya pagka yung lumilipad. Tapos pwede na yun, nag-hover-hover siya. Check naman natin yung height ni Iron Man. Si Mark IV, ang height niya, lampas ng konti ng 7 inches. Pagtabi lang natin siya kay Mark III, kay Mark II. Next time, i-compare natin silang tatlo. Itong dalawa na lang. Basta, gawa tayong separate video para i-compare natin in detail yung dalawa. Yung difference ng dalawang armor ni Iron Man. Tapos, itabi na din natin siya sa Marvel Legends. Ito, SHF. Sa Figma. Ayan. Kaya ito yung height differences nila sa mga iba-ibang mga toy line. Nakita natin ngayon yung review ng Iron Man Mark IV from ZD Toys. So, kung i-rate ko siya, out of 10, ako ang bibigay ko sa kanyang score, 10 out of 10. Sa articulation, medyo mas limited siya compared dun sa SHF. Pero compared naman sa price, sa price na binayaran mo para sa kanya, sulit na siya. Kaya sa akin, sa detail, sa paint, sa articulation, sulit na sulit siya para sa akin. Kaya kung mahilig kayo sa mga Iron Man, gusto nyo mag-collect ng Iron Man, may isasuggest ko tong toy line na to ng ZD Toys. May Mark III na sila, may Mark II, ito Mark IV. Abangan pa natin yung iba pang mga lalabas na mga bago nila. At meron nga din pala sila Mark 45 at saka Mark 85. Pwede nyo ding i-check yung channel ni KNM TV o Toy Views. Maganda yung mga review niya kung mahilig kayo sa SH Figuarts. Sulit na sulit yung channel niya, i-check nyo. Ang ganda ng mga review niya nung SH Figuarts ng mga MCU, lalong-lalo na yung mga Iron Man collection niya. Yung Hulkbuster, ang ganda-ganda. I-check nyo yung channel niya, ilalagay ko yung link dun sa description sa baba. Tapos, mag-show na din kayo ng support, mag-subscribe din kayo sa kanya. Isa pang channel na pwede nyo din i-check na magaganda din yung mga toy reviews niya, yung kay Toy Stash in Action. Maganda, lalo na kung mahilig naman kayo sa mga DC na action figures, yung bagong release ni McFarlane. Ang ganda ng mga review niya doon. Tapos kung mahilig din kayo sa Motu or Masters of the Universe, yung classic style, may mga review din siya doon. So i-check nyo yung channel niya. Tapos mag-subscribe na din sa kayo sa kanya. Ilalagay ko yung link doon sa description sa baba. Sana nag-enjoy kayo sa review natin ng figure na to. Kaya kung ano yung nagustuhan nyo dun sa figure, kung ano yung ayaw nyo dun sa figure, pwede nyo ilagay dun sa comment section sa baba. Tapos kung hindi pa din pala kayo nakakapag-subscribe sa channel ko, pwede nyo i-click yung subscribe button dun sa baba, pati na din yung bell notification button para pagka may mga bago tayong episodes, mano-notify kayo kaagad. So again, thank you for watching and stay safe. See you next episode.